Siya talaga sinusubukan siya. Ayaw niya kumalot siya. Huwag na, mas maganda nga yung subukan siya eh. Huwag na pakain. Ulitin mo, may hangin. Ulitin ba siya ng tubig? Oo. Yes. Sinusubukan din. Oh, bisa mo na. Gutom na yan. Oh, subo na, subo na. Dandahan lang. Dandahan lang. Grabe yung galit eh. Get excited. Si Kuya sila napapakain ko. Oh, sarap. Daddy, look! Look! Oh no! Mega Rex! Oh. Oh no, what should I do? Gutom ka ba? Let's keep Wala it, na gusto Lex. yata. Aba, Come on. napagod. Get excited. Napagod ka sa pag-vlog natin. Daddy! Ha? Oh, napagod ka? Daddy, look! Oh, Mega Breaks. Make this help. Gutom ka. No! No skip! Don't skip. Sorry. Oo, wag lilipad. Magalilapad. Oo. Bakit mo sugod na, lilipad dyan na naman. Subo na. Ayan. Daddy, skip my leg. Ayan mo na yan. Tubig. Yung mga dito mo. Oh, no! Daddy, look! Daddy, over there. Make this help. Si Mega Rex na kinulong namin kasi ayaw mo sa loob. Si Mega Rex nahuli. What should I do? Mommy! Konting tubig lang. Mommy! Pwede na tubig. Konti lang, konti lang. Help me! Mommy! Tada! What's that? Parang gusto mo. Pinapabayaan ko. Sige, parang di yun. Help me! Patuluan mo lang konti. Help me! Ayan yan na. Nag-diet talaga siya. Sino ko na yun? Oh, tama na yun. Tama na yun, Kuya. Yeah! No. Daddy! Daddy, Pasok ka look! na. Get the non-business! Help me! I save you, Mega Rex. No, no Steve! Si Mr. P siguro pwede niya buksan to. Try lang yun, Mr. No! Pasok! Pasok, Madeline. No, si Baby Bird. Oh, no. Oh no. Ito lang ko. Help! Help me! Gusto ka na? Konti lang, mami. Pakainin mo marami. Sugod siya. Parang matutulog ko siya eh. Hindi ka niya. Oh, shush. Pinalipad mo na naman siya. Oh no! No, no. Daddy, look! Bye-bye, baby. Ganyan sa Madeline, help!